inyo, cash on delivery po siya. 17,850 lang po. Sa inyo po pinangalan, bali po Rosario Gabo from Real Dinaga. Papareceive lang po namin, ma'am. Para may celebration. Ay, kailangan lang po, ma'am, ng video namin for patunay lang po na nag-deliver kami ng item. Alam niyo po bang may darating na order? Wala, galing kanina. Sino? Sa inyong lahat mga ka-JFS, kung kahapon nga ay sinelebrate natin ang Mother's Day at kaming JFS team ay nagbigay ng sorpresa sa ating maswerteng tatlong nanay, ngayong araw na naman ay sisimulan natin ang pagbibigay ng saya at sorpresa sa konsepsyon Pequeña dahil birthday naman ng ating lucky mommy for today. So tara na't bigyan natin ng sorpresa at saya si mommy at kilalanan na natin ang ating packages o mga regalo na iaandog natin sa kanya ngayong hapon. Siyempre, hindi magpapauli ang ating bubble balloon na may happy 78th birthday, Mama. Meron tayong Raffles cake. At siyempre, ang napakagandang pauso natin na may frame na nandiyan ang ating letter. At siyempre, kung nakikita nyo naman dito sa aking gilid, ang ating pinakabonggang fresh flower bouquet na may money bouquet na nagkakahalaga ng 10,000 pesos. At syempre, haaranahin din siya ng ating pinakagwapong surprise saranista na si Kuya Gab. So tara na't kilalanin na natin ang ating maswerteng mommy na naman ngayong araw. For our social media accounts, for Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Petals and Services. We don't just create but to captivate. I am Ate Angel, your loving surprise ambassadress. Patuloy pa rin sa pagbibigay ng saya at sorpresa. Tara na't pumunta na ng Concepcion, Pequeña, Naga City. Dito na tayo sa Arden, Real Naga Concepcion. So tara na't samahan niyo akong surprisahin si mommy ngayong araw. Galing ko talaga. Ito nga sabi ko na yun. Black and gold. Ang laki ng bahay. Ang ganda na gita, nakaka-rain. Hindi ko ipakain dito. Charot. Andito po si Ma'am Rosario Gabo. Rosario Gabo. Andito po si Ma'am Rosario Gabo. Andito po. Nasaan po siya?
Pwede po ba namin siya makausap? Sabi lang. Kapag ka ma! Laki ng bahay natin. Sorry. Ay, hello po, Ma'am Rosario. Bali po, may deliver lang po kaming lechon po sa inyo. Cash on delivery po siya. 17,850 lang po. Sa inyo po pinangalan. Bali po, Rosario Gabo from Real Dinaga. Papareceive lang po namin, ma'am. Para may celebration. Ay, kailangan lang po, ma'am, ng video namin for patunay lang po na nag-deliver kami ng item. Alam niyo po bang may darating na order? Wala, galing kanina. Pinadeliver po dito ng, nandun po sa resibo namin, doon po sa isang resibo namin, papakita na lang po namin. Pwede po mami, i-ano muna natin saglit yung bouquet po. Ito na, masin. Ay ka mami. Ayan, mami. Kumusta po kayo, mami? Po? Masaya. Ay, may ano po tayo, mami. Ano po? Okay ka lang, mami. Ay, anong celebration dyan, mami? Saan? Anong celebration po? At may awa kayong bulaklak kanina. Dito kayo po, mami. Dito kayo. Ay, wait lang po, mami. At may nasusunod lang po tayo saglit. Ayan, mami. Ano pong kaganapan ngayon? Bakit po may bulaklak doon sa loob? Birthday ko. Birthday niyo po. Ilang taon na po kayo? 78? Wow. Mukha lang po kayong 60 years old. Napakabata po ng itsura niyo. Nasaan ba si Kuya Gab? Parang ang layo mo naman, Kuya Gab. Ayan. So, ano pong kaganapan niyo? Birthday niyo ngayon? Sino po mga kasama niyo dyan, mami? Ayan. So, alam niyo po bang may darating sa inyong order? Paano po yan, mami? Magbabayad po muna tayo bago ko po ipa-receive sa inyo. Wala akong pera. Ay, wala ka pong pera, pero ang ganda ng gate. Nakakarina. Nakakarina yung gate ni mami. Bakit man lang yun ang anak. Gift lang po ng anak. So, mami, andito po yung lechon na para sa inyo. So, gusto lang, birthday ni mami ngayon, no? So, may palitsyon pala. So, mami, i-open nyo na po tong trunk namin kasi andito sa loob yung lechon na ibibigay namin para sa inyo. Tapos after nyan, magbabayaran na tayo mamaya. Bibigay namin yung resibo sa inyo, tapos magbabayaran na tayo. Okay po? Ano yung bayad ko kayo? Wala daw ang Wala pera. daw pira si mami, wala pira. Pwede po mami, alahas muna, down payment. Charot lang mami. Sige po mami, buksan nyo na po to. Buksan nyo na po tong trunk mami. Lapit ka dito mami. Ayan, buksan nyo na po para makita nyo yung lechon. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Salamat. Hello, Mami! Ayan po, so hindi to lechon, hindi na po to ano. Bayad na po ito, Mami, dahil itong regalo pong ito ay para po sa inyo. By the way, kami po pala ang JFS Petals and Services at gusto po namin ipatid ang regalo na to para sa iyo dahil meron kang wrappables cake at meron ka din, syempre, Mami, nakikita mo ba to? Ano kaya yan? Totoo kaya to? Kaya yan. Totoo ba yan? Totoo ba yan? Ayan. So, Mami, tanggapin nyo rin po tong fresh flower bouquet natin na may money bouquet na nagkakahalaga ng 10,000 pesos. Para po yan sa inyo, Mami. Happy birthday po! So, isog ka dito, Mami. Isog ka dito, Mami. Ayan. So, kumusta, Mami? Ang feeling na na-surprise, feeling dalaga tayo ngayon. Kumusta po ang araw nyo ngayon na garawan nyo? Ano pong pakiramdam? Masaya ako. Ayan, sa tingin niyo po Kasi buong buhay ko ngayon lang ko nakatanggap ng ganito. ngayon lang po kayo nakatanggap ng ganyang Kaya regalo. 70. Oh, at least, Mami, di ba, 7th, 8th. So, kamusta? Ano pong kaganapan, may celebration ba? Nandiyan yung mga anak nyo? O yung anak ko saka mapabangking ko. Ano. Ayan. So, Mami,
ayan pong regalo na para sa inyo and happy birthday po. At syempre, haranahin din kayo ng aming surprise aranista na si Kuya Gab. At meron din tayo ditong bubble balloon na may happy 78th birthday, Mama! Ay, halaga happy birthday, Mami! So, any message po para sa nagpadala nito, bago nyo malaman, pasalamatan nyo kung sino sila, kung wala. Alam nyo na po ba kung sino nagpadala nito? Hindi ko alam. Hindi nyo alam. O, pasalamatan nyo po muna, Mami, kahit hindi nyo alam. Maraming salamat sa offer kasi sa akin. Sa nagpadala nito. Okay, Mami. Meron akong gustong basahin na message. Nani-reviews pati ko. Naninervyos na si Mami. Pero okay ka lang, Mami. Okay lang. Okay, meron akong gustong basahin na message para sa'yo at malalaman mo na kung sino ang nagpabigay nito. To my pinakamamahal na Mama, una sa lahat, nagpapasalamat ako sa mahal na Diyos at binigyan kayo ng another life and year. Pasensya ka na kung wala kami ni Laika sa birthday mo. Hiling lang namin ay maging masaya ka sa iyong kaarawan at sana magustuhan mo ang munting regalo namin sa iyo ni Laika. Sana sa ganitong paraan, napasaya ka namin at hiling namin sa mahal na Diyos na bigyan ka pa ng maraming birthdays. Salamat sa sakripisyo mo sa sako mula nung pagkabata. At kung nasaan man ako ngayon, ay kung ano man yung tagumpay ko ngayon. At maraming salamat dahil yung sa inyo, Mami. Pati rin sa pag-aalaga mo kay Laika. At salamat sa sakripisyo. Parati kayong manalangin sa Panginoon dahil siya lang ang gabay natin sa araw-araw. Palagi mong isipin na malayo man kami ni Laika, ni Ren, Kazu, at mahal na mahal ka namin. Maraming salamat sa iyong pag-aalagang walang kapantay at pagmamahal na walang hinihintay na kapalit at pangunawang hindi masusukat. And please be always healthy and take care of yourself. We miss you so much. We love you, Mama. From Laning and Laika. Ayun si Mami. Palapakan naman natin si Mami. Again, happy birthday po, Mami Rosario Gabo. Ayan, Mami. So, ano pong gusto niyo sabihin kay Ma'am Lani and Laika na nagpa-surpresa nito? Maraming salamat sa pag-surprise niyo sa akin. Dahil kasi nang itirahan ka niya ng ganito. Kasi surprise. Salamat. Ano pong inoperahan sa inyo, Ma'am? Nadulas ako. Okay po. Okay. So, another year. Ayan, another year of life yun para sa inyo ngayon, Mami. Happy birthday po. Masaya ka ba, Mami? Masaya. Paano yung saya? Ipakita mo naman yung smile mo. Masaya. Napapaiyak ako. Ay, napapaiyak ka siya. Okay lang, Maming umiyak. At hindi pa dyan nagtatapos, Mami. Dalaharanahin ka ng aming napakagwapong surprise aranista. Dito na ba sa loob o sa labas? Sa labas? Sa loob na lang? So, Mami, papasok na lang tayo sa loob dahil doon kaharanahin ni Kuya Gab. Again, mga ka-Jepas, ito ang ating lucky Mami for today na si Mami Rosario Gabo all the way from, Gabo po pag-pronounce. Rosario Gabo all the way from Concepcion. Tara na't samahan nyo kami sa loob upang aranahin ng ating surprise aranista na si Kuya Gab. Hello guys! So, andito na tayo sa loob ng bahay ng ating lucky Mommy for today. At bago pala yan, Mommy, binabati ka rin po namin ng belated happy Mother's Day po. So, ito ang dalawang kanta na iaandog ng ating surprise aranista na si Kuya Gab. I love you, Lord, for your mercy never fails me, and all my days I've been held in your hands, from the moment that I wake up until I lay my head. Oh, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful.
You have led me through the fire, in the darkest night. You were close like no other. I've known you as a father, and I've known you as a friend, and I have lived in the goodness of God. And all my life you have been faithful, and all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Dahil sa palapakan natin si Mami sa kanyang birthday! Pero wala sa inyo live. Okay na. So, ayan ang ating kantang inihandog sa ating lucky mommy na si Nanay Rosario. So, ano po ang feeling, mommy, na feeling 18 years old ngayong araw? Kumusta naman, mommy? Maganda ang Maganda ang masayang-masaya ka po ba? So, ilan po ang anak mo, mommy? Apat. Yung dalawa, ilan po ang nandito sa Pilipinas? Dalawang dito, yung isa nasa Cavite. Yung isa po? Ito, yung isa nasa Nasa island. So, mami, wala na po si daddy. Wala na po si daddy. So, okay, okay naman po kayo ngayon na mga dumarating na araw. Wala naman po safe na safe. Masayang masaya. Ayan, mami. So, hindi matatapos ang araw na to na hindi tayo nagpapablow, syempre, ng iyong cake. Gusto mo ba yun, mami? O, yung 10,000, gusto niyo pa sa akin na lang. Tsara, mami. Pero bago po yan, kakantahan muna namin kayo ng happy birthday. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Mommy, make a wish and blow your candle. Yay! Again, Mommy, happy birthday po. Ano pong gusto mong sabihin sa pasalamatan sa iyong mga anak, sa iyong mga kapamilya na andito? Ano pong gusto niyo sabihin? Any last message po? Pinapasalamatan ko Sinda Gabos na nag-attend ako sa lalo na sa iyo. Ay, thank you po, Mommy. Thank you po. Ano pa po, Mommy? Sa nagpa-surpresa po, ano gusto niyo sabihin? Sa atin. Hindi ko akalain talaga. Maraming salamat sana. Sana sa nila yun sa ibang bansa. Wala mo sila yung mga karamdaman. Para mabigyan sa inyong trabaho. So, may anak po ba kayong andito? May anak po ba kayong andito ngayon? Siya po, Bunso. Halika dito, Mami. Halika dito, Mami. Halika dito, Mami. Ayan, since siya na lang po ang anak niyong andito. Nasa trabaho. Nasa trabaho pa. So, Mami, since ikaw po ang nandito ngayon, ano pong gusto niyo sabihin sa inyong nanay? Ang wish ko kay Mama, sana habaan pa ang buhay niya. Kami mo siyang makaibalan pa. Hanggang sa good health. Isang kiss naman for Mom. Ayan. Palabakan naman natin. Again, Mami Rosario, happy birthday po. Masaya kami, GFS, na naging parte kami ng kaarawan mo at paghahatian na natin ng 10,000. Charot lang po. Again, we are the GFS Battles and Services. We don't just create but we captivate. Isang nanay na naman ang nabigyan natin ng sorpresa at saya. At syempre, thank you to our surprise salamista na si Kuya Gab at Mami. Again, happy birthday and happy Mother's Day po. Mami, thank you so much! Just like, share, and subscribe! Mami, last na lang. Smile ka na lang, Mami.
Ayan, flying kiss ka na lang, Mami. Ayan! Magbabay ka naman, Mami! Magbabay ka, Mami! Bye!